Good morning mga kalingap. Today po ay nandito kami ngayon kina This Guy. Tagal ko na din hindi ko na na-miss mo na din si This Guy tsaka si Cedric. Siyempre kasi yung mga inaanak mo yan. tama nga. Kaya siyempre basitahan ko, kaya sanabi ko sa iyo sama ako kasi hindi ko na nga nakikita si Cedric, yung baga ayos yung paa niya. Ayos na. Oo, di ba na Pero nakita ko isang araw na lakad siya, kumustahan ko siya, kaso lang siyempre yung sinasamahan natin, yung kulitan natin. Oo, kulitin natin. Tara po mga kalingap, samahan niyo po kami para pupunta doon pa sa anak ko po yan, sa pagkasal. Inaanak. Yan. Yan, may bigas po. May bigas pong pasalubong si si Kuya Yan po, bigas, pasalubong. Siyempre may pagmamumusa, inaanak. Ay, talagang malakas Kuya Ruben, no? Ay, ayan po, nauna na si si Insan, no? Insan! Andiyan ka pala, Insan, natulog. Joke lang. Si Kuya Joel po, nauna. Good morning, Good morning, This Guy. Pasok Sir Alvin. Ay, mahal malang matangkad. Oy, good morning. Good morning. Good morning. Bless. Bless! Laki na! Malaki na, Laog po Sir Alvin. Pasok po. Bless. Tantan, mag-bless ka na. Na-bless na sila Bless. kanina. God bless. Pasok kayo Sir Alvin. Wow, naglilinis si This Guy, oh. Sir Alvin. Pasok po. Nagwawalis-walis, oh. Ay, Jewel. Ito na ang bigas mo, oh. Oh, ay Kuya Cedric. Ang bigas mo. Ang bigas. Salamat po Sir Alvin. Oo. Naayos na- na ba? Hindi, konti na lang yung Naubusan sila po ng Bigas ka namin Sir Alvin. Tirapi na lang po. Natirapi na lang. Matirapi nga po. Na po, magaling na po yan. Galing na. Nakakatrabaho na nga po yan. Mahanap nga siya po trabaho. Ay hindi, hintayin mo naman. Papasporta naman si Geraldine eh. Kasi hindi pwede mga... Focus ka lang sa sa exercise. Oh. Exercise tsaka pero prayer. Mayaman na si This Guy. Kabagay, May naboboring ginto to na ay hito, pag mayaman yan. Ginto pati yan, oh. Ay, susuot ko si Kasi nakatago. Sir Alvin yan. Ayan na. Sir Alvin. Tingnan, chanilas ko blue and blue. Oo. Sementado na pati, napansin mo, sementado na. Oo. Tapos yung Diba medyas dati mo. dati lupa lang Sino nagawa dito? Si Cedric po. At tagal yun nung nagpunta ay dahil ka din yun na. Oo. Kasi kami na sa Manila eh. Dami din yun, mga Indiano kaya nang tinutulungan. Ay, oo nga, vlog si nakikita. Oo, yung Electric Indiano. fan, mainit. Pero inom pa rin si Cedric na inom ka pa rin ng gamot? Dain na po. Hindi na. Dain na. Therapy na lang. Therapy. Mainit. Ganda na, may dingding na yata sa loob ah. Ayun po, nag-ano na po. Division na. May na siya, parang pang-engineer ng gawa. Plano engineer. Tama yan, para may safety. Tapos para balkonta, mainit. Oo. Suka na tayo at ang dami na po baga po Sir Alvin gamit na kaya dito sa balikan. Ang hindi mo na kailangan yan nasa klaya Na lang yan, design na lang yan. Design na lang. Memorable. Bigay mo na lang yung pag may kailangan to. Pang Kasi diyan ka memorable. na galing eh. Diyan ka nang simula na para mapag-ayos yung paa mo. Na naayos na, malay mo na sa iba, maswerte din ito, di ba? Ano kuya? Yung isang tungkod ko, ayan na yun. Asa na? Upuan ni Kylie. Ay, naging upuan. Ang galing Ay, galing Yan po bagay isang, ko, tungkod. Yung Masakit yan sa, masakit sa kilikili. Isa, pangit mo pag isa. Oh, This Guy, nag-ano ka dyan? Huwag na. Oh, grabe. Dahil talaga kaya si This Guy. Talagang Dito mo talaga automatic ang kape dito. Makape tayo. Pwede dito coffee shop na. coffee shop. Coffee shop. Dalawa ang kapehan namin dito tsaka kay Kuya Robin. Iyo na kape. Oo. Ay, si ang Kuya Joel Laog. Nagtataba si Mary Franz, Mary Sir Franz. Alvin, nagtataba. Siguro malakas yun kumain, Yan,
O ito, pag nagkulang Ayan ako. naman, Sir Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Matatakaw na kaya, Sir Alvin, ang mga kapatid ko. Sabi ko, isang saing namin, Sir Alvin, ano na, 1 kilo na. Isang saing. Grabe. Oh, madami kayo. Ito dito pa lang, ubos na oh. Oh, matakaw na nga, Sir Alvin. Matatakaw na sila. Di okay lang yun. Kasi bata pa sila, kailangan talaga sila ng kain. Kasi malero, magutom talaga. Nagugutom, makakarawa. Tapos pag uli, gutom, Sir Alvin. Yung mga, lalo na, Sir Alvin, si Kalbo. Ito, Sir Alvin, grabe. Takaw ka ito ni Kalbo, Sir Saan Alvin. pala si Kalbo? Nag-school po. Sabi niya, Ay, sayaan masipag, mo ano? ate, may feeding man na sa school. Dahil na sinda, Sir Alvin, na kaaning pangtukan, na feeding sa school. Sabi niya, Kakatipid na pag naman. sabi niya, mag-uuwi, sabi ko, ka na. Sabi niya, ay, busog na ako, may feeding sila, Sir Alvin. May feeding, sabi ko. At Meron tapos man, ganun din sila. hindi man nabaon yun si Kalbo at may feeding man daw siya. Sabi ko, sige, maray. Mabuti nga na anuhan ka ng mabait na espiritu. Sabi ko, nagbait-bait ka na. Oo, Sir Alvin, na pag inuutosan ko po ito, nasunod na. Ah, very good. Nasunod na. Pero pag nabata, mga bibib ganyan pa na edad, makulit. Tapos pag medyo edad na matino yan talaga. Kaso, dahil maiwasan, sige, araway-away mga magkakapatid na. Ay, oh, normal lang yun. Consumption, Sir Alvin, lalo nung kaburugpian niya. Sabi ko, ano na kung mga consumption kayo gusto niyo tigsararong sundang. Nganing mapundo ng iwal nindo. Na iriwal yung mariribok. Si Mary France din, Sir Alvin. Ay, siya, ang ano si Mary. Maiisog nga niyan, Sir Alvin. Maiisog. Sabi ko, maiisog ang lahi. Ano na ka mo? Matatapang, matatapang. Mabait mo, magayon ko. Si Mama Garo. Si Mama Garo, nagralahi yan. Mabait man yun si Papa. Ano, Oo, mabait man sila. Si, Kahit na si Disgay, naapakan mabait na eh. ito. Mabait ito si ate mo. Oo, yan pang masika dito Si... sila. Dahil Sir Alvin, syempre, siga, itong nag-aaraway, sisigahan kasi, ano, Ikaw ang leader. Iyo, Sir Ano? Alvin. Alam, hilingan ko lang sinda nag-iiriwal, ano. Di tama yun. Sasawa Kasi yun, kailangan oh. din talaga Tapos pinapagilan. pit-pit, Sir Alvin, oh. At grabe makukulit talaga. Tama yan, may ano ka na, may training ka na pag nagdami ang anak mo. Ay, naku Marunong kayo. ka na. Lalo na Madami na nga ni Sir Alvin ang anak ko. Mahirap nang, kaya Ha? nga ni, Kulang pang 11. inay Wala ko pa po. unsi. Ay, para isang dosena. Inay, ang dami na namin. 5 lang para isang basta. Consumption ka, Ay, ano pa, magtrabaho kailangan ka pa na. 5 lalaki. May Puro isang news anak, ka na, anak. 5 lalaki pa para sa ano. Tama. Inay ko O, po. isang team na. ng Inay, basketball. si Ninong Ruben ko lang pa isa para 5. Hindi, tama na. Meron na ako naampun eh. Di ba kita mo ko yung maliit? Aso. Kaso. Aso, yan. Si ano. Uy, ano, Kuya Joel, makape. Driver, dati hindi naaantok. Ano, Antok na. oo, dapat nagkakape. Magyay Ay, 3 na pati ang ano. Ay, grabe. Pati ng ano. Yan. Oh, grabe ano. Grabe. Salamat. Mga blessed tayo sa ito dito sa natulungan natin. Ano? Tama nga. Yung hindi kagaya nung iba natin. Ay, hindi naman po kami nagko-compare. Pero talagang ano po sila this guy. Blessed ba din? Blessed din kami na tumulong sa kanila. Yan na yung mga ano, yan ganito din talaga gusto ko mga desarap baga tinutulungan na kahit paano marespeto baga na sa tao na Tsaka ano naman, pinapahalagan. oo. Tulong. Ay, kung hindi ko dahil sa inyo Ninong Ruben, Sir Alvin, wala mo din kami. Gracia, Sir Alvin. Walang nagmamahal. Ay, Wala sa amin nagmamahal. kayo madami na nagmamahal. Hindi naman sa akin kay Kuya Alvin kasi dahil sa kanya din ako ng ano dami din na mahal sa akin. Sa amin. Ay, siya yung naka-stat Oo, sa siya, inyo. siya nga. Kaya Ginamit malaki ang lang. utang na loob natin. Oo. Talagang marami. Kaya wag natin kalimutan ng tao na yung sino na talagang tinatanim sa atin dito sa ano. Kaya malapit na din yata mga dahil ano. sa'yo, Sir Alvin. Pabalik na ito ano. Di ba? Surprise yun. Dahil sa'yo, Sir Alvin, nakakakain kami. Oh. Dati, nag-uilipasan tayo gutom. Ano, Dati ka, nalilipasan ano, gutom. dati nahanap ka ng niyog para mabili ng bigas. Ngayon, automatic na sako-sako na pupunta sa iyo eh, di ba? Mapapakinabangan pa sa ako na tatawag ko sa mga ano. Grabe. May sponsor na yun. Oo nga, sponsor na nga. Ang dami Sina mga kuya? sako na ni Sir Alvin. Nakasabi pa yung mga sako. Mm. Tatawag sa mga ano.
Kuya Joel, ang kape mo. Pero maraming salamat talaga kay Kuya Rolly tsaka si Ronnie tsaka si Ate Ate Lanin, Kuya Rene. Reni tsaka si Ate Kuya Reni tsaka si Ate ano ba? Lani. Na ano na si Ninong maraming Ruben, salamat. matagal na kaya hindi nakapunta dito. Hindi, pero hindi ko naman sila kasi yung patos ko nga sila nabibigay eh. Oo. Hindi ba? Salamat po. Ati si Ate Grace ay yung bibigay ng pupupya sa amin. Grabe, maraming salamat po. Ayun, galing. Meron din siya, oh. Meron ka din? Meron din si Cedric niyan. Ayan, ito. Gris, di ko nadala yung sa akin. Si mo, Sir Alvin. Nasa bahay. Madami man yan. Dami nga kopya si Kuya Alvin, kaya hindi natindihan. Mahilig mo po siya sa Kung ano sinasuot niya. Yung sombrero. Uy, yaog. Sa sapatos. Dati yung sapatos ko, yung yung high school pa lang ako, ang sapatos ko maliit. Oh. Kahit ang laki na ng paa ko, maliit pa rin. Pinagkakasya ko yung maliit kasi walang pambili. Kasyahan lang. Walang pambili. Ganun din. Pray lang ako. Tapos ngayon, madami nang nagbibigay. Ako nga yung Talaga, Oo. pray lang. Sir Alvin. Dami nang nagbibigay. Pray lang yung tiwala. Mahilig sa sapatos. Oo. Pero ngayon, Sir Alvin, mahilig na siya magsapatos. Ay, Dati oo, hindi maganda siya na. nasapatos. Yung maano kami, Sir Alvin. Ikaw Yung naman mag-hilig kung wala ka naman sapatos. Paano ka hilig nun? Ay, kaya naman pala, no? Wala mang susuot. Yung Sir Alvin, naggala kami, yung magjowa pa kami, naggala kami sa SM. Sabi, habo niya, Sir Alvin, magsapatos. Ako nakapurma, magayunon ako, Sir Alvin. Siya, ayaw niya po magsapatos. Sabi ko, ay mapangit, gusto niya lang magchinilas, tapos nakapantrabaho. Sabi ko, dapat nakapurma ka. So kahit yung sapatos ko, pinahiram ko, Sir Alvin, hindi man kasya, di nagtiyaga siya, Sir Alvin. Tapos pag uwi, nagpaana siya at masakit na daw ang paa niya, hindi siya sanay. Nung high school ako, ganun ako. Ganun na din, Sir Alvin. May isa akong sapatos maliit, malaki na yung paa ko eh. Pinagkakash, sabi nung classmate ko, ang liit pala ng paa mo. Sabi ko, sikip na yun. Naisip ko, sabi ko. Grabe yung, yun, hindi ko makalimutan yung nag-aaral ako. Sir Alvin? Pagtitiis. Nag-aaral pa lang ako. Kasi hindi natin Ako nga. akalain, madaming bilis. Kuya Alvin, pag una nung umuwi ko dito, pagdating ko dito, galing Lugya ko na galing Manila. Tapos yung patos ko na Adidas, sige lang gamit ko sa bundok, ng butas na lalim dito. Tapos yun din, bibili naman si mama ko na ticket, tapos maumuwi ako 2013. Ay butas na talaga, nagagaganon ako doon sa airport. 10 oras na pati ng stay ko sa sa Hong Kong, ayan sa Malaysia. Nagaganon talaga ako kasi baka kitingnan yung tao na patos ko, nahiya ako. Tapos pagbaba ako sa aeroplane doon, kaya ko na sa train, ay nakaiyak na ako talaga noon kasi wala talaga ako dala. Ganun lang, passport lang hawak ko. Wala na. Umuwi ako. Masahe ko, bigyan naman si mama, konti lang kasi train lang ako. Iyak talaga ako. Ilan na araw na parang trauma na ako, hindi ako nalabas sa bahay. Pero ngayon, may sasakyan na. May bahay na. Kaya si Ninong. Ay, Siyempre. madaming pati ding sapatos. Big time na siya. Ay, hindi na. Vlogger na yan. Sir Alvin. Vlogger na pati. Sir Alvin, tapos Indiano, yung Pasko, Bicolano Sir yan. Alvin, nag-agi ako. Sarado, Sir Alvin, nagdulag. Pasko. Ay, namamas ko din siguro. Namasko kami, mag-iikot-ikot. Sabi ko, ay wala si Ninong Reuben. Baka namasyal. Siyempre, pamilya baga, mamamasyal ang Ano yata, ang Pasko wala talaga kami yata dyan eh. Nandun na dating si Nico, nasa dyan kami sa Manila. Nag-ikot kami, ayun. Wala, uwi kami yung gabi na eh. Isip pa muna, sipon. May sipon, may nipon na ininunin. Oo, magaganon talaga yan pag may Kaya permi pong Buti wala namamayat. lagnat. Ay, nanglalagnet po. Nagtatai-tai din, naglalagnat. Wag mo na masyado mainom sa pop pag ano. Maharbal-harbal ka lang para Kaya po namamayat. Sa ngipin. Si Bibi Ali din, Sir Alvin. Oh, may ngipin yun, pero hindi siya masyadong nalagnat siya. Makusog yung resistensya ni Bibi Ali. Na lang. Oh, parang siguro sa na pag nagbabagang baka bagang tsaka Nasa mga ganito sir. Aabutin na. sa baba kasi mabilis man lang eh. Sa baba. Ayun po, mabilis. Sa taas talaga, Sir Alvin, ang mahirap. Nagkakahirap.
Ano? Si Ninong Ruben. Oh. Dati maliit Kita. pa ito. Sa walker pa lang. Ma-birthday na yan si Sir Alvin. Ay, malapit Oo, na ata. malapit na ngayon. Ano ngayon? March, ano, Sir Alvin. Yung Ngayong- pag-vlog na una baga sa amin ni Nung Ruben, birthday niya nun. Pagka birthday niya. Yung nag-vlog baga Ma, 2 tayo years kay- na siya? Kuya Ruben. Ay, kay ano. Sino po? Kuya Kit. Siya? 1 year. 1 year 1 pa year. lang. Year old pa lang yan, 3 buwan. Ma-birthday na si Sir Alvin. Ano? Ilang taon ka na po, Sir Alvin? 31. Malapit na. Kasunod. Mga 32 na. Dahil Mga 32 Sir na. Alvin, 31 ka na. Tapos na. Ano wala lang na. ang Tanggal na sa kalendaryo. Ay, ay, Ako ma- tagal na. Ay, ilang taon ka na po? 36. Ay, 36 ka na. Magkaano na ang lagot mo? Ako mga 21 roses na din ako, Sir Alvin. Ay, mga 21. 21 roses. Ay, maano ka na, madibo ka na sa Oo, pagkalalaki. madibo Ano? Pagkalalaki mo. Kailan ka nga maano? April pa ako, Sir Alvin. Ay, sunodan guys, April, Sir ano ba? Alvin, March, April. 16 po. Ikaw, Sunod na Sir lang kayo Alvin. ni Nico. Si Nico 21. Sa 21. Ikaw po ang birthday mo. sa Picha 8, March. Ah, March. May, Malapit na din si Kuya Alvin ng birthday. malapit-lapit na. Lapit. Oo, Sunodan. Araw na March, lang, April. hindi month. araw na lang. Oo, araw na lang. Next month, ano na eh. Birthday ka na. Oo nga, eh, di ko matanda na, ka ngayon, ikaw ang nagpaalala, di ko naalala. Oo, Pinaalala ni napanood ko, Sir Disney. Alvin, yung vlog ni Ma'am Wina po. Ma-birthday ka na. May spaghettihon ka na nga ni po, Sir Alvin. Ah! Mayroon daw. Ay May siya, spaghettihon si Sir Alvin. Sabi niya Ay, yun. kaya, Punta tayo oo. doon. Punta tayo sa kanila. Kain lang. sa birthday. Oo. Mating Oo, update. welcome ang lahat. Oh, Mati ko. Ano tayo? Masyaron pa da. Pilipino natin. Masyaron pa. Oo. Sharon pa, Isa-sharon pa ano natin tayo? yan. Ma-birthday na yan si Sir Alvin. Mm. Mga isang taon na din kami binablog ni Sir Alvin. Yung Bilis, ano? ma-birthday siya. Oo, ma-birthday. Ako nga eh na hindi ko na malay-malay na Maganda kasi matagal silang talaga hanggang ngayon pa rin. hindi Full na mga support. bago. Unlike Yun, hindi naman sa nagko-compare, unlike sa iba biglang nawala na kasi nagkaroon na ng problema. Dami ba nangyari sa atin? Ilan beses ilan nalapit ko sa iyo? Lahat ng mga dami ko na din nalapit kay Kuya Alvin na parang baliwala sa kanila. Pero wala tayong gawa. Yun Yung gusto siguro hanggang doon gusto lang. mong umangat ang buhay pero sila naman gusto nilang bumaba pa rin talaga. Tsaka ang pinagpapasalamat ko din lalo sa'yo, Sir Alvin, yung yung araw-araw mo po bagang sinasabing magsimba, lagi mag-pray, yun. Kaya nagiging Sir Alvin, yung pakiramdam namin pag magiging talagang malapit sa Lord. Yung baga, Sir Alvin, paalala mo si Ninong rin, Ninang Lani na magsisimba, magpipray, magpapakumbaba palagi, Sir Alvin. Oo, napasa yun lagi. Baga sininong rin yung mga basay. Kaso nadugo yung ilog ko, Sir Alvin. English. Mag-English. English man, Sir Alvin. Ay! Yung nga ni Sir Kaunti Alvin. lang namamasa ko yun. Nakakabasa pa ako kaunti kaso di ko alam kung ano ibig sabihin nung binabasa ko. Hindi naman ang lahat ng bagay madali lang na talagang Pag nag-ano ka, lalo na kay Lord. ang technique diyan, may ka Bible ka na Tagalog tsaka may Bible ka May na English. English. Oo nga ni iba kasi binigay ni Oo. Ninong Rene. Di man di man Mas magaling ka pa sa mga nag-graduate. Oo, Pag sabi ko si na-master mo Pastor yun. nga, Sir Alvin, si Pastor hindi daw siya marunong magbasa ng English, yung Tagalog, mahina pa talaga siya magbasa. Diyan lang daw siya natuto sa Bible, Sir Alvin. Magbasa at mag-intindi ng English. Oo, si Pastor, Tapos Sir pag Alvin. nagbabasa ka ng English tsaka ng Tagalog, maalam ko marunong ka na magsalita ng English. Oo, gano'n. Madaming ganyan. Basa ka lang. Kahit hindi mo natindihan, mabunga yung pa basa rin mo yan. lang. Pero hintay mo lang, kahit hindi mo tindihan, basa mo na basa. Pag na mga unti-unti, mapipilit yan ng utak mo, kung ano naman kaya meaning yan. Maunti, papasok yan, talaga kuha mo din yan. Kaya gagaya din ganyan na tinatanim mo na. O syempre hindi mo alam kung kailan siya nabunga, kailan siya na manayari. O, di ba pag alam mo na, bunga na. O ganun din, natanim mo na loob mo, kahit hindi mo talaga gets na English. Siya nakangiti lagi. O, labos na ang ngipin eh. Naglalaway-laway nga, Sir Alvin, nagtutubo. Si Ninong Alvin, kami man Ninong si Ninong Ruben. Lolo na ako. Ibig sabihin lolo na ako. Lolo Ay, na. hindi man Ninong Ruben. Eh, syempre di
dito. Edad naman ay mag-agwat-agwat lang. Bata pa si Kuya Robin. Oo. Talaga, sa 36. 36, batang-bata pa talaga. Na ano lang si Ninong Ruben, yung ano masyadong ano lang ang matured ang isi ano mo paatata. Dami natin problema noon ay. Ngayon, nagpupugi na. Kalingap, nagbagapo, nagbabata, ano Oh, na tayo. nagpupugi na. Oh, baga Sir Alvin, dati ang isip namin palagi, syempre pira, saka pagkain, Sir Alvin. Oh. Ngayon, ano na, medyo nabawasan na ang isip namin na pagkain, Sir Alvin, at andyan man kayo, nagtutulong sa amin. Kasi si Ninong Ruben, si Kalingap Prab, oh. Nabigyan na siya Nandiyan ng lang naman ako, kaso lang pag... May trabaho Wala, na dyan ito. naman si Ninang mo, Pia. Pwede ka na anytime pupunta doon. Chismis. Dismiss. Ay, hala, may kaso ang pag-chismis. Wala naman. Oh, dito lang ka mag-chismis. Hindi naman yung chismis sa pagkapit-bahay. Chismis lang yung mga ano, tuwahan lang. Pwede na, di ba? Oo, kamustahan lang. Kamusta ang bawal ang chismis? O lalo na yun na kaninong mo, wala kasama. Pag alis kami, wala na yung bata, school na lahat. Isa lang siya. Pwede kayo na pupunta. Oo, malinis-linis lang siya. Tapos, Linis bahay, bago mag-chismis. Ano sa rabbit? lalo na feeding na yun eh. Wala na masyadong isip si ninang mo kasi na-feeding na din yung bata sa school eh. Kaya hindi. Pag uwian na po, napiding pa ang ano ng katawan nila. Oo. Malalakas naman. Sinali po sa feeding. Oh, siya, lahat na yan. Lahat na yun. Lahat na yan. Si Puti, si Puti. Mami, naisali mo ho si Puti sa feeding. Para ano. Dahil na pag uuwi si Alvin, busog ang mga bata. Pati din po ito, may feeding na. May feeding. Tama yan. na. Kahit wala na silang ano. Pasok Sir Alvin at may ubo siya. Ay, may ubo. Oo, man si ano, Tantan. Oo, hayaan mo Sir Alvin, mawawala din yan. May mga feeding yan. Pag mauwi, busog-busog na ako. Mapanood na lang po yung Sir Alvin TV. O, di yung pagkain Sarap namin ang ng kape. kanin, hindi na uubos, di meriendahan. Dati nasansan sila ng gala na yun, hindi ka nahirapan mahanap sa kanila. No? Nandiyan na yung TV, Yung load TV, na lang. Sir Alvin, Di ba? na TV na sila. Kontento sila Sir Alvin at may signal na ang TV namin, may mga karton. Okay na, masaya na. Ano, towel daw. May pasok yan Sir Alvin. Ay, may pasok si Mary oo. Franz ngayon. Kaya maligo muna siya. Nagpasok, may pasok. Araw-araw na yung Sir Alvin may pasok. Alas 9. Tapos pag tanghali po Sir Alvin, alas 2. Alas 2 ang pasok niya. Mauwi siya alas 4 po. Tapos umaga, alas 9 ang pasok niya. Tapos mauwi alas 12. Kahit tanghali na siya magising. Pero hindi, mamata ko Sir Alvin, madaming gawain. Sige. Hindi, tama yun, ginagawa mo kasi kailangan siya naman na tinudin mga Oo nga, pag-aas dalaga kaso na may po. edad na din siya kasi dalaga. dalaga Babae na. pa pati, kailangan talaga. Sabi ko, masanay magising ng umaga, magwalis, maghurugas, maglinis. Para pag maasawa na siya, hindi Oo. siya nahirapan. Pinapakita niya yung ano, yung ngipin niya. Kaya, Ang cute naman ng ngipin ni ano, tit. nagigigil kasi siya Sila, Sir eh. Alvin ni si Drake ng pagulong-gulong si Stone. Yan po yung ano. Maganda Kaso pa na na ano. nakakaupo na siya dyan Sir Alvin. Oo. Oh. Tagal na din yan eh, no, Kuya Alvin? Tagal na yan yung kailan bagay yan. Kayong 8 dalawa, months baga yata. nagsasama paano si Rabin. Parang dala natin yan ano. Gimot ko na din yung ano din. Ay hindi, ikaw lang Sir ikaw Alvin. Sir Alvin. Sunod-sunod ka Ang pala. igod-igod ka nga ni Sir Alvin at si Ninong Ruben may naasikaso kay Kalinga Prab. Ikaw walang mag-isa, may dala kang madaming asukal. Tapos iyan mabigat. Igod-igod si Sir. Ay, hirap man si Sir Alvin. Kawawa man. Wala pa naman siya si Kuya Ay, Alvin. wala pa si Kuya Alvin. Naalala ko tuloy yung unang punta namin ni Kuya Robin dito. Kaya nga, Napaiyak kami ni Kuya Robin. Ayun, pinto namin. Sabi na sa iyo, kaya sabi ko, Sir Alvin, dapat mo talaga akong tulungan. Talagang Nakita mo pa yung- i-chat ka, Sir Alvin. Yung buto ni Cedric, nakabalikuan pa yung dalawa. Oo nga niya. Nakaganon pa oh. pero na yun, kumusta na? Ano ramdam mo na yun? Nalakad ka na ayos?
Maganda na po. Masarap ayos na sa pakiramdam, Masarap na ano? sa pakiramdam. Pwede ka na magsara sapatos. Kakasapatos ako tapos nakaka-extra na din ako si Ralvin. I-extra din ako saan. Sa uma. Kaso ngayon, nag-ano na lang po ako. Di bali ngayon, nag-therapy na lang. Hindi katulad nung ano si Ralvin. Oo, puro paluan. Isa ko, halos isang taon na kung putol yung buto ko. Tapos para palo pa din sa ano. Kasi yung pagpunta po baga natin dun si Ralvin at nung nagpunta man po baga kayo nung unang vlog niya sa amin, may pampaopera man na baga po baga po nung meron na baga po tulos yung Oo, pampaopera. madami na naawa sa Pangalawang amin si vlog. Alvin. Oo. Mayroon na agad. Maraming salamat po. Pag pinapanood ko si Alvin si vlog, ay natutuwa ako. Kaya Meron na na ano agad. po. Kaya yung nagpunta po baga tayo yun sa provincial, wala man, tinanggihan man po baga po dyan. Tapos yung nagpunta Madaming mga pagsubok. Pero ano din Pero naman. lang, Ayun. tiwala lang. Okay lang mga late pero at last maayos na, di ba Kuya Alvin? Nagpantay-pantay. Pantay na, Kuya Robin. Pantay na nga. Oo, pantay. Pantay Nakita na. ko nga, nakita ko na sa diet, sabi ko, nasulo ka lang. Pantay na. Ay, Galing nga. nakita mo si Kuya Ninong Oo, naman. kasama sila niya ano. Walang saklay. Walang saklay. Kaya nga, nataka ako, sabi ko, Kakatuwa na si Kasi Alvin. dapat mas porta sa konti, sabi ko, hanggang hindi pa medyo magaling dapat. Ano kaya pinapagawa nung therapy sa'yo? Pinapatingki pa nga yung isang adam, ano? Oo. Bagong patinda. Paano Yung ginagawa? ano man yun, yung pampalaki ng ano, Muscle. parehas na ito. Oo. Yung ginaganyan yun. Yan. Tapos, Uy! Ganun na. yung nasa, Tungkod niya na yung mag-isa. Itungkod mo namin mag-isa. Oo. Mm. Talagang ano na yung buto niya, ano? Kaya pa niya yung una itingki. Sir Alvin, nakaganyan ako, hirap ako magano. Pero ngayon, tinuturo niya sa akin, medyo ano-ano na pantay na siya. Mm. Kasi yung una nakaganyan ako, takot Liko ako. siya. Oo, natatakot ka. Na ano Pero, niya po. pero Tapos, nilamanan mo na yung Oo. buto mo. kaya Matibay na yun. ano din yan, Ang ginagawa mo, pag halimbawa na diet ka o diet ka na ano, nabili ka ng yung paa ng kambing. Ayun. Ha? Paanang kami? Ay, Mary Friends, halika. Dali, dito ka. Na paa ng kambing. Merong sponsor sa'yo sa pag-aaral. Dali. Pag-aaral. Uy, Salamat. Galing kay Tita Emmy, Tito Dan. Ay, salamat po. Madayday yun. Dali, dali. Kagandahan mo. Halika, Mary Friends. Kahit nandito ako kay ate mo, syempre. Alaga ka ni Oh, Sir alaga ka Alvin. ng sponsor Oo, din, Salamat oh. ka kay Dito Sir ka. Alvin. Saan Dito ka. nag-sponsor? Kay Tita Emmy, dali dito. Dali mo. Tagal naman tayo. Pasok ka, ano na yung dalaga na. Anong nasusubok ka pa? Nahiya Yan ka. mo. Yan. Huwag ka mahiya. Oh, ito, kay galing kay Tita Emmy, Tito Dan. Para sa Salamat po. Opo, maraming salamat po talaga Baon-baon sa na sila. pagbigay po ng 1,000. Maraming salamat po talaga. Ang ganda talaga Kay niya, Sir ano? Alvin, pasalamat. May Salamat puti po kasi Sir yan. Alvin. Thank you po. Ay, ano na yan ni Robin, oh. ano siya, Oo, kasabayan naipin siya niya. nung Jamaica doon sa Ah. sponsor. Ay, oo, si Jamaica. Paano sila? Ano sila Oh, Alvin? tig-isang May libos lang. pambaon-baon ka na. Wala man sila Sir Alvin Opo, binabayadan. may ma'am po Sir Alvin. Oo, Kaya maraming baon-baon. salamat po kay Ma'am Mila Ah. kasi po pinasok niya po ko doon. Tapos tig-susutura na po kung konti-konti ni Ma'am. Para po pag Tutor, niya po sa tutor. Opo, Tutor. Yan. Tutor Yan. po. Oh, yan. Chik-chuchutor Ah, ka ni Sir chuchutor Alvin. na ah. kita, Oh, ha? yan, oh. Hindi English. Ang dami. Pag shooter, ano yan, iba yan. Iba yung shooter eh. Iba yung shooter. Tutor. Oh, tutor. Tutor po. Maraming salamat po kasi po papabasa na po ko ni Ma'am ng English. Ay, marunong ka na din? Marunong ka na? O, practice lang. Spelling, practice ka. Yan. Ang ganda na talaga na ano na. Oh, dalaga nagangipin, na, ano Sir Alvin, naganda, oh. Oo. Nataba na din pati. Hindi, sa iyo yan. Proud ka naman sa ano? Oo, Sir Alvin, at maganda siya. Maganda ako, Sir Alvin. Ma-proud ako kasi nga, nag-i-improve na Sir Alvin ang isip niya. Yung hindi na siya yung dati Sir Alvin consumption ngayon. Visit bata. Oo, ngayon Sir Alvin, Isip dalaga simulat na. Sir Alvin nagtira sa inyo Sir Alvin, naging isip dalaga man na siya, hindi na siya yung nakikipaglaro Sir Alvin sa mga bata. Ngayon, hindi man na siya Sir Alvin nakikipaglaro. Tsaka, ano na siya itong dito lang talaga sa bahay Sir Alvin. Nandadapang lang ng kapatid. Oo, Sir Alvin. Si Kalbo, ang lagi niyang kaaway Sir Alvin. Si Kalbo, sabi ko, huwag mo nang
para Hindi awayin budyak at na. lalong natigas ang ulo. Hayaan mo na lang. Okay lang yan. Oo. Ganun talaga yan. Ganun Minsan talaga ang kailangan din bata. ano ng bata eh. ano? Oo nga ni Sir Alvin. Ito, lagi Sir Alvin. Magkaaway sila ni Kalbo. Sir Oo, Alvin si sila. Calvo kasi yung medyo pasaway. Pasaway talaga po si Kalbo. Ay, hindi lang medyo pasaway talaga. Talagang pasaway talaga po yun. Nababato pati ito. Ay, oo, nang babato ito. Consumption nga ni itong Maray Sir Alvin. Pero, mabago pa man daw to, sabi ni Cedric Sir Alvin. At dati, yung bata pa siya, consumption din ito sa magulang Sir Pag Alvin. bata man talaga. Grabe. Pero natino din niya. Natino man din. Sa Pag tama. nalaman niya na yung ano. Nagtino siya dahil may tamang tao. Ano ka na Sir Alvin? Ay, oo. Eh, yung baga, Ninong Ruben. O, si Ninong Ruben, dati gayot, pasaway. O, na yun, nagtino dahil kay Ninang Pia. Oy, Tamang tao. siyempre naman. O, siyempre naman. Ikaw, Sir Alvin, ay, Natitino naman siya. Tino, Dati na matino si Sir. oo. Wala si Sir Alvin Bisyo ay. Eh, dati ito Sir Alvin. Malala man ini Sir Alvin. Dati ang bisyo. Yung mga barkada. Pero ngayon Sir Alvin, namangha nga yung mga tita niya kasi iwas na sa barkada si Cedric. Sumulat naging magjowa kami Sir Alvin, hindi na nagantampay. Dati Sir Alvin ay Nasa kung tamang tao. Oh, ano ka na? Tapos maganda ano Sir Alvin. Oh. Ayo. Oh. Ito Sir Alvin, kaya dito simulat nag-uwi. Kalat dito maganda lalo na nagkangipin Sir Alvin. Salamat Oo. kay Ate Lani. Oo, salamat. Thank you po Pinaganda ka ni talaga Ate kay Ate Lani. Lani kasi po nakakangiti na po ng maayos. Dati po, natago po ako sa vlog. Abo ko po mahiling sa vlog po kasi po ano, yun una po baga Sir Alvin. Maitim, tapos yung ngipin ko maano talaga. Yung unang vlog Sir Alvin, pinapanood ko sa inya. Si Puti, Puti, ang payat-payat mo. Ay, nakatawa sila Sir Alvin. Ito, Ngayon, titignan mo ang ngipin mo. Isa lang ang nakaano, uluwat. Oo nga Sir Alvin, no, lapa yung ano dito. Oo nga, lapa. Baga Sir Ngayon okay na, no? Tsaka hindi na nasakit yung ngipin mo. Oo, di na po. Tinanggal na yung mga ano. Pero okay naman na, no? Hindi mo na parang... So, dito lalong naganda si Disgay at tsaka si Mary France. Gani Sir Alvin. Maraming salamat po talaga sa nagbigayan. Napakabuting tao niyo po. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya namin na ano mga bata pa na tigtutulungan ni Sir Alvin. Kalingap Alvin po. Maraming salamat po talaga. Kay Tita Emily, Tito Dan. Kay Billy, maraming salamat po. Okay lang, wala man na ano man sa amin o kahit sino yung tinutulong sa inyo, di ba? Maraming salamat pero ano, alagaan nyo yung tulong. Pagka maga pa mga boyfriend, aral ka mabuti na yon kasi simula na para sa iyo yan, mga bukasan mo sa ano tawag yan kuya sa pagpangarap mo, Oo. 'di ba? Kasi na yung ginaasikaso naman lahat ni Kalingap Alvin tsaka si Ma'am Rin, lalo naman bakit tinatutor ka pa na extra kasi gusto niya naman na siya para matapos ka, 'di ba Kuya Alvin? Para maging Oo. successful. Tapos ikaw na yung Salamat po kay Ma'am Rina kasi po natuto po ko ng ano, kaya kala ko lang po pati Sir Alvin magampunta lang ako doon sa inyo. Yung pala tinuruan pa po ko ni Ma'am Rina magbasa at ni Ate Rena po. Maraming salamat po. Oo. Ate Rena, Welcome. kamusta ka na dyan? Maganda ako Pag-isa Sir yan. Alvin. Ay, oo. Natawan Sir Nagdoble. Alvin si punggod ko. Oo, may punggod medyo. ko laki. Okay lang yan. Ang punggod ko, nung isang araw, ay malaki yung talaga ini Sir Alvin. Ngayon, nagbawas. Ay, takulaong ini si Maray Sir Alvin. Ngayon kasi diyan kasi ano paglagay mo na sa yung sunglass, hindi nalaglag kasi may ano na may tungod na. Di ba? Tapos doon, Para may hindi hulog yung yung sunglass, hindi may sabitan na. may sabitan na inay ko gayon. Maraming salamat po kay, sino nga nang nagbigay Sir Alvin? Tita Emmy, Tito Tita Dan. Amy, Tito Dan, maraming salamat po sa pagbigay po kay Mary France. Yan. Sige, magpapaalam na Oo nga, kami. Dahil na kay Ninong At din ano, at ha? Ninang Lani dahil sa pagpatuloy na tulong po sa pagpa-therapy po kay Cedric. Maraming salamat po. Sir Alvin, maraming salamat dito Ano Sir yan? Alvin, Ninong Oo. Ruben sa pagbit-bit ha. Maraming salamat. Wala. Kuya Joel, salamat. Ingat kayo Sir Alvin ha. Salamat Sir Alvin. Siya ang kaibigan nyo.
palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanghula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya